Tatlong teacher Yes. sa paglalaing. Oh, di tutunay. Oo. Isa may Vlogger na sikat. Oh. hello. Yan oh, dahil pala sa ano, dahil sa laing nakapagpaaral, tatlong teacher. Yan. Nanay Okay na. Tama na tong. So yan, magandang gabi mga kapaning Jason. At dito kami sa Nabua. Bali samahan ko si Tito John na ano, mamili ng mga gulay. Dadali niyang Maynila kasi naaarkila siya ng ano, ng mga may nagbiyay kasi na ano, may patay. Umuwi yung mga pamilya. Tito John. Para di sayang yung biyahe niya pabalik. Bili ng mga gulay sa kanyog. Nabili na yan. Ah, nari kita. Kasama ko yung mga ano, tito ko, mga playboy. Mas flavor ka. Dito kami. Tingnan natin kung may mabili pa. Yan, dito kami sa palengke. Bawa sila ng mga ito. Kaya nila dalawa. Dito na kami. 180 sa kilo. Sa kilo din. Flavor na ano, halong buyo. Yan, nagkakatawaran na. Professional. Pagpunta ko, pantila sa Manila eh. Nagkakatawaran na po. Negosyante sa negosyante. Ada ano yun? Mga 270. Ada pre. 270. Good. Yan, deal. Santol. Gulay santol. Dapat nyo yan, pagod sa gulay. Mahal na. Binukod. Para di. Binukod kasi. Galin sa. Tapos ay mo. Ito nga ni atrain ka na. Si Kobaga. Pula ka pa na. Pula ka pa na. Oh, ito, 220 na lang. Oh. Binukod ang ganda-ganda. Oh. Lalagay yan sa aquarium. Lagay mo sa aquarium para magtupag na yung layo. Oo. Ano ate? Opo, pares po yan. Oh, sige, ilan? Ilan sa'yo? Muna ta, ano yan? Parehas man, no? Parehas. Opo, si kuya nakatutok. Shoutout kay ate. Salay. Tayo mga isa. Si kuya ba yan? Itutok mo doon kay ate. Kat nga. Maganda nga yung tinapay. Kasing ganda ni ate. Ang ganda. Jesus Mario, makatutok ka sa si kuya ba yan ang uno-uno ka din. Ang sarang kuya? Ang sarang kuya? Mababayad ka ng mga... Ay, nako! Mapapanood mo to. Hanapin mo sa YouTube. Ipalutay ka. Sa mga pagkada. Sa YouTube, hanapin mo yung paring Jason. Sa'yo pula ka diyak sa dakilo ni. Oo, sa laki. Tapos, 61 po. 220 pag kilo. Ibukod mo yung kalahati. Yung taga-buhyad eh. Ano pa? Isang kilo pa rin. Pag ano, Kalahati ang Opo. balot. Sipere. Nga pati, nagka-aral ni Kuya Sumo. Ibibigay sa pangalawang pamilya niya. Oo. Pagkagaling vlogger ka pa din. Mapupus. 120 lang pa lang ka din. 240.
680. So, magkano sa kilo? 220. Kaya 440. Plus ka din naman, 120. 220. Oo. Kuya ko. Hello. Ano pa sa tuyo na lang? Tatlong teacher Yes. sa paglalaing. Oh, di tutunay. Oo. Isa, may vlogger na sikat. Oo. Hello. Yan oh, dahil pala sa ano, dahil sa laing nakapagpaaral, tatlong teacher. Yan. Nanay eh. Alam mo yan, madagdag ka Kay pa nanay. yan. Tama na tong tuyo sa Saan yung mga anak mo na, yung mga nagtuturo na? Saan? Sa Buhi, Lusan. Ah, Buhi. Lusan sa Manila. Isag man. Saan sa Manila? Paranaque. Saan sa Paranaque? Paranaque kami. Shoutout mo yung anak mo. Baka nanonood. Oo nga. Totoo yan eh. Shoutout sa anak ni nanay na ano, mga teacher. Siyempre, saludo tayo kay nanay na ano, masipag. Kaprod. Oo. Dahil sa laing. Ano apelyido Nay? Abagat. Kay nanay Abagat. Hay ka. Ay, kay Ate Melody. Hi, Ate Melody. Yan. Mama niya. Babayaro ka talaga. Tita niya. Babayaro ka talaga. Ay, bunso mo. Ah, anak pa ni nanay. Gulay. Bibilibi. At papaya. Amo di pala daw ini. Sir, Yan pwede. Baunon mo. Adi talaga. Delikado yung pagbiyahe ng mga kan. No. Luto ng daron mo. Girisan mo na. Girisan mo na. Magkano? 35 mga. Ayan, pati nyug. Nakabili si Tito Jun ng nyug. Adi, baka mura pa nga ni. Pila kilo, Nay? Magkano kilo? Pares man? Pagdakol, magkano? 250. Pag halimbawa, 2 kilo. Sakay, sakay. Ito yung mga binili oh. Laing, gulay, pansit, nyug, isang sako. Dadalhin sa Maynila. Bumili rin ako ng sili. Gigisahin. Ayan, dito na ako sa bahay. Grabe, sakit ang katawan ko. At sila Tito Jun dumiretso pa dun sa San Juan. Di na ako sumama. Dun sila kakain sa may patay. Dun sa... Bali yung may patay kasi dyan na magulang nung bayaw nila.
kasi namatay yung magulang. Tapos doon namatay sa Kugyo. Tapos yung pamilya, mga anak nun, umuwi, siya yung nasakyan. Kaya nakapunta dito si Tito John. Tapos para di naman masayang yung pabalik niya, nagpasama sa akin na pumunta dun sa Nabwa. Kasi alam ko yung mga ano dun sa palengke. Nakabili kami ng nyug, saka mga laing. Para nakauwi na, ano pa ng mga paninda niya dun sa palengke. Sa pisto niya. Yan. At bumili na ako ng sili. Gigisahin namin pansarili ano dito sa bahay. Sayang nga kung natagbo sana na ano, kung natagbo na pabalik na kaming Maynila, libre na sana. Dati nung umuwi siya, nagtawag siya sa akin kung nasa Maynila ako. Kako nandito sa Bicol. Kasi kung na-tsamba na sa Maynila sana ako, sama kaming dalawa para palit-palitan kaming mag-drive doon sa sasakyan. Yun yung kasama niya, yung kapatid ni mama. Medyo ano, hindi naman niya marunong mag-drive. Ano lang, kausap, kakwentuhan niya lang sa biyahe. Yan. Maganda sana kung may kapalitan siya mag-drive. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At ano lang, nakabulang ako ng vlog sa pamilya ng mga paninda ni Tito John na dadalhin sa Maynila. At shoutout dun sa sa binilan namin dun sa si ate, si nanay na nabilan namin nung laing. Dahil sa pagtitinda niya ng laing, nakapagpaaral siya ng ng 3 anak na puro teacher. At yung iba raw nasa Maynila, nagtuturo sa Paranaque rin. Yung isa, nandito raw sa Buhi. Shoutout sa kanila. Ayan po. Bye bye. I love you all.